Kumusta mga amigo? Anthony Davis babalik na at Russell Westbrook may kailangan gawin. Yan ang pag-uusapan natin mga amigo, pero bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na amigo bilang suporta. Umabot na nga tayo mga amigo sa mid-season, ngunit ang Los Angeles Lakers ay patuloy pa rin sa pag-struggle, lalo na ang former MVP na si Russell Westbrook na hindi nagkakaroon ng winning impact sa Lakers at naging disappointment mga amigo. Kaya naman, laman ng trade rumors ngayon. Lalo't malapit na ang trade deadline. Ayon kay Westbrook ay inaayos nga nila ito as a team, as a unit, ngunit papaanong alam nila ito aayusin mga amigo? Alam niya daw na siya ang kinakailangan gumawa ng napakalaking sakripisyo at kailangan niya makahanap ng paraan para gamitin ito ng maayos para sa kanyang team. Yun nga mga amigo, humahanap sila ng paraan para maayos, pero wala pa silang sagot ayon kay Russell Westbrook. Gumawa na nga daw sila ng pagbabago kung paano sila maglaro ng maraming beses, ngunit ayun nga, hindi pa rin nagsasucceed. Para kay Westbrook, ang paghahanap ng paraan ang pinaka-best para maayos ang lahat. So mauunawaan natin yung mga amigo na sinasabi na Russell Westbrook na talagang marami naman ang pagbabagong ginagawa ng Los Angeles Lakers para matroubleshoot ang kanilang team kung saan nga sila mas maganda. Sa lineup, sa type of play, at minsan nga si Russell Westbrook mga amigo ay grabe sakripisyo at hindi nagamit sa opensa ng Los Angeles Lakers. In short, maraming experiment ang ginagawa ng Los Angeles Lakers para lamang malaman kung saan sila magsasucceed. Samantala, good news naman mga amigo para sa Los Angeles Lakers. Ayon kasi kay Frank Vogel, ay i-re-evaluate na ang lagay ni Anthony Davis ng medical staff next week. So meaning, malalaman na talaga natin kung ano ang tunay na status ni AD. Si Davis ay out mula pa na magkaroon ito ng MCL sprain sa kanyang kaliwang tuhod sa laban nila kontra Minnesota Timberwolves last December 17. December 18 yan mga amigo dito sa Pilipinas. Sa report na yan ay hindi naman nabanggit kung kailan talaga makakabalik si Anthony Davis, ngunit ayon naman dito kay Dave McMiniman ng ESPN na sinasabing may intel siya na ayon sa kanyang source ay babalik nga si Anthony Davis bago matapos ang buwan ng January. Ayon kay Dave McMiniman na babalik si AD alinman sa last 6 road games ng Lakers. Hindi naman tinutukoy kung alin eksaktong match-up makakapaglaro itong si Anthony Davis. Kaya, hintay na lang tayo mga amigo sa pagbabalik ni AD. Ang Lakers ngayon ay mahinang depensa, lalo na sa gitna. Nawala si Anthony Davis at si LeBron James ang tumatayong sentro. Na-miss na nga ni Anthony Davis ang 12 games buwat ng mata mo niya ang naturang injury. Malaking boost talaga si Anthony Davis sa depensa ng Lakers at hindi lang sa depensa, maging sa offense mga amigo. Sa ngayon, ang Lakers ay nasa 7th seed sa West at merong regular 21 wins at 21 losses. Napakababa nito mga amigo sa team na malaki ang expectation at may mga star player, lalo na andyan pa si LeBron James. So hopefully magbago ang kanilang status sa oras na makabalik na si Anthony Davis. So yan lamang ating NBA update sa kasamuli. God bless!